Wellman TV, Jeric Agosta, Kabanata 76. Sinabi ni Marlon kay Benjamin kung paano ipinadala ni Jeric ang video ng pamilyang Chapman na gumagawa ng mga peking bakuna sa mga regulator at mga programa sa TV at naging sanhi ng pagkalugi sa kanila. Siyempre, bukod sa pagkabangkarote ng pamilyang Chapman, ikinwento rin ni Marlon sa kanya kung paano kinuha ni Jeric si Christine kay Marco at naging nobyo niya sa pahintulot ng kanyang ama. Si Benjamin ay hindi masyadong interesado sa pagkabangkarote ng pamilyang Chapman. Gusto lang niyang malaman kung sino ang tumulong kay Jerick. Ngayong alam niyang winasak ni Jerick ang pamilya Chapman gamit ang video, naisip niyang walang makapangyarihang tao si Jerick. Sa likod niya, nagawa niya ito dahil sa palihim niyang kinuna ng video. Palihim lang siyang tao. Hindi matatakot si Benjamin sa taong ganyan. Naniniwala siyang malayo siya. Mas matalino kaysa kay Jeric. Sa totoo lang, ang ikinagulat niya ay si Jeric ang kasintahan ni Christine, ang anak ng mga Fosters, at ayos lang iyon kay David. Mukhang magaling manligaw ng babae si Jeric. Pero paano niya kayang i-date sina Christine at Claire nang sabay? Hindi niya ba alam na magpinsan sila? Hindi niya alam kung gaano iyon kadelikado, hindi ba? Mr. Salazar, tingnan mo kung may magagawa ka. Itinaas ni Benjamin ang kamay sa leeg habang nagsasalita. Alam ni Marlon ang ibig sabihin noon. Gayunpaman, seryoso siyang sumagot, paumanhin, sir, natatakot akong hindi ko. Naningkit ang mga mata ni Benjamin nang bumalatay sa kanyang mukha ang sama ng loob. Mr. Salazar, huwag mong sabihing natatakot ka sa kanya dahil lang sa sinira niya ang pamilyang Chapman. Naiintindihan niyang walang magawa si Marlon kay Jerick sa restaurant. Pero bakit hindi siya makagalaw ng patago? Labis na ikinalungkot ni Benjamin ang karuwagan na paulit-ulit na ipinakita ni Marlon. Mr. Palmer, huminahon ka. Napayuko si Marlon at sinabing, Hindi ako duwag. Tinapos ni Jerick ang pamilyang dati kong pinagtrabahuan. Hindi na ako makapaghintay na maghayganti. Gayunpaman, si Silmore ay nasa tabi niya si Gerald, ang master na ipinadala ng mga fosters, sa lahat ng oras. Kahit na kumilos ako, mahirap para sa akin na patayin siya. Higit pa rito, si Jeric ay nobyo ni Christine, at inamin iyon ni David. Kung mapatay si Jeric, hindi ito pababayaan ng pamilya. Kung ang pamilya Foster at ang pamilyang Palmer ay naglalaban sa isa't isa, nanalo sa pagkatalo kaysa sa pakinabang. Natahimik si Benjamin pagkatapos marinig iyon. Noon lang niya nalaman na nagpadala na talaga ang pamilya Foster ng mga tao para protektahan si Jerick. No wonder hindi tinuruan ng leksyon ni Marlon si Jerick noong nasa restaurant sila. Tama si Marlon, si Jerick ngayon ay may Foster family na sumuporta sa kanya. Kung siya ay papatayin, hindi ito pababayaan ng pamilya Foster. Isang kapahamakan kung magkaaway ang dalawang pamilya at si Benjamin ay magiging makasalanan ng kanyang pamilya. Hindi niya iyon matutubos. Lamambat ang pangit na ekspresyon ni Benjamin. Tumingin siya kay Marlon at medyo naging malumanay ang tono nito. "Mr. Salazar, hindi kita dapat sisihin." Sagot agad ni Marlon. "Wag na, Mr. Palmer." Tumingin sa kanya si Benjamin at nagpatuloy, "Mr. Salazar, may magandang ideya ka bang patayin si Jeric habang tinitiyak na hindi magiging magkaaway ang dalawang pamilya? Napakurap si Marlon at nag-isip sandali bago gumawa ng plano at sumagot, Mr. Palmer, may plano ako. Maaari naming patayin si Jeric habang hinahayaan ang iyong pamilya na manatili dito, at wala kang kailangang gawin. Mr. Salazar, sabihin mo sa akin. Udyok ni Benjamin. Umupo si Marion sa tabi ni Benjamin at bamulong sa tenga niya, Mr. Palmer, ano sa tingin mo ang planong ito? Nagningning ang mga mata ni Benjamin. Ang galing. I don't think Claire will be able to keep delaying the wedding with all the pressure her family put on her. Pagkatapos, lumingon si Benjamin kay Marco, na nakaupo sa driver's seat, at sinabing, Marco, manatili ka sa parking lot. Alam mo na kung ano ang gagawin pagkatapos lumitaw si na Claire at Jeric, hindi ba? Nabalitaan na ni Marco ang plano ni Marlon. Sagot niya, huwag kang mag-alala, Mr. Palmer. Alam ko na ang gagawin. Tumango si Benjamin sa kasiyahan. Well, mabuti yon. Pagkalipas ng ilang minuto, umupo si Marlon sa driver's seat at nagmaneho palayo sa Rolls Royce ni Benjamin. Si Marco naman ay nanatili sa parking lot. Nanlamig ang kanyang mga mata at mabilis siyang kumilos para magtago sa isang madilim na sulok. Makalipas ang sampung minuto, lumitaw si na Jeric at Claire sa underground parking lot. Biglang huminto sa paglalakad si Claire at bahagyang kumunat ang nuo. Nakita niya ang isang figure na mabilis na gumagalaw sa likod ng isang kotse. Nagtanong si Jeric, ano ito? Jeric, parang may nakatingin sa atin. Bulong ni Claire sa tenga ni Jeric. Si Jeric ay may matinding pandinig at nakikita, at siya ay lubos na mapagbantay. May naririnig pa siyang mga langgam na gumagapang. Kaya naman, pagpasok pa lang niya sa parking lot, alam niyang may nakatingin sa kanila sa dilim. Pero nagkunwari siyang walang alam. Tumingin siya kay Claire at nagtanong sa mahinang boses, "Saan?" Tapos, nagkunwari siyang lumilingon sa paligid, pero agad siyang pinigilan ni Claire. "Huwag kang tumingin sa paligid." Magpanggap na walang nangyayari kaya napatigil siya sa paglingon. Si Benjamin ay maaaring nagpadala ng mga tao upang buntot sa atin. Gustong malaman ni Benjamin kung boyfriend mo ba talaga ako. Hindi natin siya pwedeng malaman. Tayo, dapat tayong kumilos na parang totoong magkasintahan para maniwala siya. Bulong ni Claire sa tenga ni Jeric habang naglalakad. Pagkatapos niyang imungkahi na kumilo sila na parang tunay na magkasintahan, agad na inabot ng babae, na dating makapangyarihang presidente ng isang kumpanya, para hawakan ang braso ni Jeric. Mukha silang tutuong lovebird. Pagkatapos ay sumakay sila sa Ferrari. Gayunpaman, hindi agad nakaalis si Claire. Sa halip, tumingin siya kay Jeric gamit ang magagandang mata at sinabing, sa tingin ko, dapat nating gawin itong mas totoo kung gusto nating paniwalaan ito ni Benjamin. Paano kung mag-fake kiss tayo para kunan ng picture ang stalker at ipakita sa kanya? Isang pekeng halik. Kapag nag-fake kiss ang isang artista at isang artista, parang naghahalikan sila, pero actually hindi man lang nagdikit ang mga labi nila. Walang ibang pagpipilian si Jeric kundi ang makipagtulungan. Well, gawin natin. Samaan daw si Claire, nakaharang sa harap na bahagi ng katawan ni Jeric. Parang talon ang mahaba niyang buhok. Naamoy ni Jeric ang mabangong amoy mula sa kanyang katawan. Nakakapanibago. Biglang naramdaman ni Jeric na may mali. Medyo bumilis at uminit ang paghinga ni Claire. Nagulat siya at tumangala nang makita ang mga mata ni Claire na nagniningning sa ligaw. Ang sumunod niyang alam ay ang mapupulang labi ni Claire ay dumidikit sa kanya. Nanlaki ang mga mata ni Jeric sa gulat. Anong nangyayari? Fake kiss daw yun di ba? Bakit niya hinahalikan? Kabanata 77. Tila huminto ang oras sa sandaling iyon. Makalipas ang sampung segundo, naramdaman ni Jeric na halos hindi na siya makahinga. Hinawakan niya ang malambot na balikat ni Claire at itinulak ito palayo. Napasandal si Claire sa upuan niya at napabuga ng hangin. Hindi siya makapaniwala na hinalikan niya si Jeric. Napakabaliw nito. Kung hindi lang siya pinigilan ni Jeric ay hinahalikan pa niya ito. Hanggang sa naubusan siya ng oxygen, hindi na makahinga, at nahihilo. Gayunpaman, nang maghiwalay ang kanilang mga labi, nakaramdam ng hiya si Claire. Paano siya naging agresibo? Nakakahiya naman. Namula ang pisngi ni Claire, na parang sunset. Namumula ang tenga niya. Sila ay pula at mainit. Nais niyang magkaroon ng bitik sa lupa para makagapang siya rito. Napatingin si Jeric kay Claire, na namumula at nahihiya. Mabuti. Sanay na siya sa pagiging makapangyarihan ni Claire. Bihira para sa kanya na makita itong kumilos na parang isang mahiing batang babae. Sa totoo lang, naaakit si Jeric sa kung gaano siya kaganda sa ngayon. Gayun paman, hindi nakalimutan ni Jeric na kulitin siya. Nakangiting sabi niya, sabi mo fake kiss yun, di ba? Bakit ka nagkiss? Ako, Napayuku si Claire at hindi sumagot. Patuloy ni Jerick, hinalikan mo ako. Huwag magkunwaring walang nangyari. Kailangan mong pagbayaran iyon. Ano? Humagalpak ng tawa si Claire na namumula pa. Humajijek si Jerick at sinabing, ano? Parang joke lang. Ngumiti si Claire at sumagot, hindi, hindi, ako dapat ang magbayad niyan. Papakasalan mo ba ako? Tumawa si Jeric at sinabing, kalimutan mo na. Hindi mo kailangang magbayad. Hindi, kailangan kong magbayad. Papakasalan kita. Habang naglalandian sila, pinaandar ni Claire ang sasakyan at pinaandar ito palayo sa parking lot. Pagkaalis ng Ferrari sa parking lot, may lumabas na lalaki sa likod ng kotse. Si Marco iyon. Napatingin siya sa phone niya. Iyon ang litratong kuha niya, kung saan naghahalikan si na Claire at Jeric sa sasakyan. Malamig ang kanyang mga mata. Jeric, niloko mo si Christine. Napahamak ka. Naisip niya. Tapos umalis na din siya sa parking lot. Dumating ang gabi sa manor ng pamilya Palmer sa Oakhaven. Si Benjamin ay nasa isang maluwag at marangyang silid sa kanyang bilya. Nagmistulang opisina ang silid. Nakaupo siya sa isang malaking upuan sa kanyang mesa, nagbabasa ng isang dokom. Isang babae ang nakatayo sa tabi ng mesa, naghihintay na matapos si Benjamin. Nakasuot siya ng suit, nasa edad 40, at may pininturahan na mga labi at kilay. Sa wakas, natapos ni Benjamin basahin ang dokumento at isinara ito. Bakas sa mukha niya ang saya. Napatingin siya sa babae. Sa tabi ng desk at sinabing, M.S. Patterson, ang turnover at tubo ng Gastronova Ventures ay tumaas ng 10% kumpara noong nakaraang buwan. At ang grupo ay may account para sa 28% ng merkado sa Oakhaven at nauna ang ranggo sa nakalipas na anim na buwan. Sa tingin ko ikaw at ang lahat ng mga tagapamahala ay nakagawa ng isang mahusay na trabaho. Ibibigay ko sa iyo ang bonus na ipinangako ko ngayong buwan. Nang marinig iyon, nagliwanag ang mga mata ni M.S. Patterson at agad siyang sumagot, Salamat, Mr. Palmer. Si Benjamin ang panganay na anak ng pamilya Palmer at ang malamang nakahalili ng negosyo ng pamilya. Sa makatuwid, inatasan siya ni Emerson Palmer ng Gastro Nova Ventures, na mayroong higit sa isang daang restaurant at ang pinakamahalagang bahagi ng negosyo ng catering ng pamilya, Upang mapabuti ang kanyang kakayahang magpatakbo ng isang kumpanya at palawakin ng mga merkado. Hindi pinabayaan ni Benjamin ang kanyang pamilya. Mula nang siya ang pumalit sa grupo, lumalago na ang negosyo nito. Isang taon lang ang inabot niya para makuha ang market share ng Group Jump mula sa ikatlong pwesto hanggang sa una. Gumawa ng milagro si Benjamin sa catering world at naging pinakakapansin-pansing business genius sa Oakhaven. Ang dokumentong dinala ni M.S. Patterson ay ang ulat ng pananalapi ng buwan, na lubos na kasiya siya kay Benjamini talagang masaya siya. M.S. Patterson, salamat sa iyong pagsusumikap. Magpahinga ka ngayong gabi. Malumanay ang boses ni Benjamin. Tumango si M.S. Patterson at sumagot, Okay, Mr. Palmer, column. Pagkatapos ay lumabas siya ng kwarto. Binuksan muli ni Benjamin ang dokumentong nasa kanyang mga kamay, na nakangiti, matutuwa si itay at lolo na makita ito. Naisip niya. Habang nag-iisip siya ay may narinig siyang yabag mula sa labas ng pinto. Inangat ni Benjamin ang ulo at nakitang pumasok si na Marlon at Marco. Mr. Palmer. Magalang na binati ni na Marlon at Marco si Benjamin. tumango si Benjamin, saka tumingin kay Marco at nagtanong, kamusta? May nakuha ka bang mga larawan ni na Jeric at Claire? Oo, ginuong Palmer. Nakuha namin ang mga larawan. Kinuha ni Marco ang phone niya at nilagay sa desk. Kinuha ni Benjamin ang telepono at nakita ang mga larawan ni na Claire at Jeric na naghahalikan sa fair. Ang kanyang mga kilay na parang espada ay walang kamalay malay na nagsalubong habang ang talas ay kumikinang sa kanyang mga mata. Nakaramdam siya ng lamig at galit. Ang kanyang puso ay lumulubog. Galit na galit siya. Kahit na hiniling ni Claire kay Brandon na maging pekeng nobyo niya, hindi niya ito ginawang totoo. Hindi man lang nila hinawakan. Mga kamay. Sa makatuwid, hindi kailanman inisip ni Benjamin na isang banta si Brandon. Gayunpaman, iba ang mga bagay. Sinabi sa kanya ni Claire na boyfriend niya si Jeric. At naghalikan sila sa parking lot. Kung hindi lang may nararamdaman si Claire para kay Jeric, hinding-hindi siya nagkusa na halikan siya. "Mr. Palmer, okay ka lang?" nag-aalalang tanong ni Marlon. Napansin niya ang pangit na ekspresyon ng mukha ni Benjamin. Pinigilan ni Benjamin ang galit sa kanyang puso at nagkunwaring ayos lang. "Ayos lang ako," sagot niya. Pagkatapos, matalim niyang tiningnan ang larawan sa telepono at naisip niya, "Claire huwag mo akong sisihin sa pagiging malupit ko. Mr. Palmer, hinihintay ka ng lolo mo at ng tatay mo. Gusto nilang makita ang financial report nitong buwan. Isang matandang lalaki ang nagpakita sa pintuan at sinabi. Nakasuot siya ng tradisyonal na classical suit. Siya ay may pilak na buhok, at mukhang solemn na at marangal. Iyon ay si Cooper, ang kasambahay ng lolo ni Benjamin. Bakas sa mukha ni Benjamin ang paggalang nang makita niya si Cooper. Cooper, papunta na ako, sagot niya. Okay. Tumango si Cooper sa kaumalis. Kabanata 78. Tumayo si Benjamin mula sa upuan at ipinadala ang imahe sa telepono ni Marco sa kanyang sarili sa pamamagitan ng WhatsApp. Pagkatapos noon, ibinalik niya ang phone ni Marco. Kinuha ni Marco ang file sa kanyang desk at bamaling kay Marlon at Marco. Kailangan kong pumunta sa lumang tirahan. Pwede na kayong umalis. Ngayon. Kopyahin mo yan. With that, umalis na yung dalawa. Hindi nagtagal si Benjamin. Mabilis siyang umalis dala ang file. Ang Palmer Family Manor. Dalawang lalaki ang nakaupo sa isang sopa sa pag-aaral ng marangyang bilya. Ang mukha ng puting buhok na octogenarian na nakasuot ng gininto ang bordado na classical na suit ay pinagtahiyan ng edad. Bagamat ang pag-aaral ay dimli ilaw, ang kanyang mga mata ay maningning at matalas. Hindi mararamdaman ng isa na nasa twilight years na siya. Sa halip, siya ay mas katulad ng isang emperador na may panahon at may karanasan. Kahit matanda na siya, malakas pa rin siya. Ang kanyang presensya ay sapat na nakakatakot upang gumawa ng isang tigre manginig. Ang lalaki ay si Emerson Palmer, ang patriarka ng pamilyang ito. Ang isa pang lalaking nakaupo doon ay nasa edad 50. Gayunpaman, ang hangin sa paligid niya, kahit na hindi pang karaniwan, ay hindi kasing dominante. Ang lalaking ito ay ang ama ni Benjamin, si Wallace Palmer. Kung si Emerson Palmer ang utak sa likod ng mga eksena, si Wallace ang magiging organizer ng pamilya Palmer sa harap ng entablado. Si Benjamin naman ang tagapagmana ng sambahayang ito. Pumasok si Benjamin sa pag-aaral. Lolo, Dad, sorry to keep you waiting, magalang niyang bati. Sinenya ni Emerson si Benjamin. Nandito ka. Umupo ka, Benjamin. Oo, Lolo, sagot ni Benjamin habang diretsyong umupo sa sopa. Maya, maya lang ay bumalik si Cooper mula sa pagpasa ng mensahe. Nakasuot ng klasikal na suit ang may kulay abong matandang lalaki, mukhang. Sol M. na. May dala siyang tray, na may tatlong tasa, ng kape. Mr. Emerson Palmer, Mr. Wallace, Mr. Benjamin, nandito na ang kape. Isa-isa niyang inilagay sa coffee table ang tawag niya. Dahil doon, umalis siya sa study at maingat na isinara ang pinto. Naiwan ang tatlo sa kwarto. Benjamin, kumusta ang Gastronova Ventures ngayong buwan? Humigup ng kape si Emerson at nagtanong. Neil Inga ni Wallace ang anak. Malaki ang pag-asa ng pamilya para kay Benjamin. Sa makatuwid, kailangan niyang dumaan sa ganitong uri ng pagtatasa bawat buwan. Magtatanong si G. Emerson tungkol sa pagganap ng Gastro Nova Ventures na ipinasakay kay Benjamin upang masuri ang kanyang kakayahan. G. Emerson at Wallace ay lubos na nasisiyahan sa kung ano ang ginawa ni Benjamin sa ngayon. Lolo, ang Gastronova Ventures ay bumuti ng gusto sa mga benta, kita, at bahagi ng merkado. Ibinigay ni Benjamin ang file kay Mr. Emerson habang tinatapos niya ang kanyang mga salita. Kinuha ito ni Mr. Emerson sa kanya at sinimulang basahin. Pagkaraan ng halos limang minuto, ang mukha ni Mr. Emerson ay lumuwag sa isang nasisiyahang ngiti. Pagkatapos ay ibinigay niya ang file kay Wallace. Tumingin si Mr. Emerson kay Benjamin. Ngayon, iyong dalawang catering giant na dati ay naglalakad sa buong Gastro Nova Ventures ay nalampasan na natin. Sa ganoong competitive na market, siniguro mo pa rin na mananatili kaming nakalutang at nagawa pang pataasin ang aming turnover at tubo. At ginawa mo lahat ito sa loob ng isang taon. Tamang ibigay namin sa iyo ang aming negosyo. Ikaw talaga ang tagapagmana ng pamilya Palmer namin. Nang marinig ang papuri ni G. Emerson, hindi naging mas masaya si Benjamin. Gayunpaman, ipinakita niya ang isang mapagpakumbabo at mapag-aral na tingin sa kanyang mukha. Lolo, hinding-hindi ko makakamit iyon kung wala ang iyong patnubay. Malayo pa rin ako at marami pa akong dapat matutunan sa iyo. Ngumiti si Mr. Emerson. Benjamin, lagi kong sinasabi sa iyo na manatiling gutom at magsikap para sa kahusayan. Ngayon, ginawa mo na. Mabuti. Ikaw ay nakalaan para sa kadakilaan. Salamat, Lolo, mahinhin na sagot ni Benjamin. Nang matapos basahin ang file, tumanggo si Wallace sa malaking kasiyahan. Benjamin, maganda ang ginawa mo. Ipagpatuloy mo ito. I will, Dad, sagot ni Benjamin. Ngayon na ang negosyo ng pamilya ay umuunlad sa ilalim ng iyong pamumuno. Kamusta ang relasyon niyo ni Claire? Biglang iniba ni Mr. Emerson ang topic. Tumango si Wallace, oo, kumusta na kayo ngayon, Benjamin? Ang kanilang kasal ay pinasyahan ni G. Emerson at G. Denton Carter. Kapag nagpakasal na sila, malaki ang pakinabang ng dalawang pamilya. Tutol si Claire sa kasal na ito. Bagamat alam ni na G. Emerson at Wallace na walang silbi ang kanyang pagtutol sa harap ng kasunduan na kanilang naabot sa pamilya Carter, gusto pa rin nilang mapunta ang relasyong ito sa isang lugar. Nang marinig iyon, napakunot ang nuo ni Benjamin, na tila may mga hindi masabi na problema sa kanyang isipan. Anong mali? Pinagmasda ng ekspresyon ni Benjamin, tanong ni G. Emerson. Mataimtim din na tanong ni Wallace, what happened between you two? Kinuha ni Benjamin ang kanyang telepono, pinindot ang screen, at ibinigay ang telepono kay Mr. Emerson. Lolo, tingnan mo ito. Kinuha ni Mr. Emerson ang telepono mula sa kanyang kamay dahil sa pagtataka. Sa screen ay isang larawan ni na Claire at Jeric na nakikipag-usap. Nang makita iyon ay nagdilim ang kanyang mukha at nanlaki ang kanyang mga mata sa galit. Sino sa lupa ang lalaking ito? Neil Engan ni G. Emerson si Benjamin habang sumisigaw. Ang halatang galit sa kanyang boses ay nakakapanghina. Matagal nang hindi nakita ni Wallace ang kanyang ama na nagagalit. Ano kaya ang nasa telepono na labis na ikinairita ng kanyang ama? Lumapit si Wallace. Nang makita niya ang litrato sa telepono, dumilim ang mukha niya. Paanong magkakabayo si Claire sa ibang lalaki kung malinaw naman na engagement na siya ni Benjamin? Ang pamilyang Palmer ay magiging katatawanan kung ito ay kakalat. Ipinaliwanag ni Benjamin KG. Emerson at sa kanyang ama, na sumisingit, ang kanyang pangalan ay Jeric Agosta, isang estudyante ng Oak Haven University. Siya rin ang nobyo ni Christine, ang anak ng pamilyang Foster. Siya ay kinilala ni David, ang patriarch ng pamilya Foster. Bakit niya kasama si Claire kung may girlfriend na siya? Tanong ni Wallace na nakakunot ang nuo. Sabi ni Benjamin, deadpan, lumabas si Claire kay Jeric dahil ayaw niyang tanggapin itong arranged marriage. Sa pamamagitan ng paggawa nito, sinisikap niyang hiyain ako at ang pamilyang Palmer para pilitin kaming kanselahin ang kasal na ito. Si Jeric naman, niloloko lang niya si Christine. Ngumisi si Mr. Emerson. Pa-iya ang pamilya Palmer. May paas sa magkabilang kampo. Hahayaan ko si Claire na magbayad niyan. Tungkol naman sa lalaking iyon. Puputulan ko ang mga paa at braso niya. Tinitigan ni Mr. Emerson si Benjamin. Benjamin, huwag kang mag-alala. Nandito si Lolo. Maghahanap ako ng hustisya para sa iyo. Kabanata pitumput Ang sinag ng umaga ay sumikat sa manor ng pamilya Carter ng sumunod na araw. Isang matandang may pailay na paa ang naglalakad na may saklay sa luntiang parang. Nakasuot siya ng puting suit na pantalon, leather na sapatos, at puting golf cap. Ang kanyang uban na buhok at mga kulubot ay nagpapakita ng mga palatandaan ng pagtanda. Bukod pa rito, masasabi ng sinuman na siya ay isang taong may masaganang karanasan sa pagdaig sa hirap ng buhay sa pamamagitan ng pagtingin sa kanyang pares ng matatalas na mata. Dalawang matatangkad at malalakas na bodyguard na nakasuot ng itim na suit at salaming pang-araw ay magalang na sumunod sa kanya sa paligid. Ang matandang lalaki na may saklay ay walang iba kundi si Denton Carter, na kilalang ambisyosong tao sa Oak Haven ilang dekada na ang nakararaan at may libu-libong miyembro ng gang sa ilalim ng kanyang utos. Nabali niya ang kanyang kaliwang binti sa isang matinding labanan mula sa isang palihim na pag-atake. Sa makatuwid, Tinawag siya ng mga tao sa Oakhaven, Lumpo na Dragon. Nagsimula ang ambisyon ni Crippled Dragon noong siya ay 30 taong gulang. Pinamunuan niya ang Oakhaven sa loob ng 20 taon at nakakuha ng bilyon-bilyong ari-arian. Bilang karagdagan, siya ay naging isang kilalang business tycoon sa Oakhaven sa pamamagitan ng 20 taon ng pagpapatakbo ng kanyang negosyo. Gayunpaman, ipinasa ni Denton ang negosyo ng kanyang pamilya sa kanyang anak at hindi nakikialam maliban kung ito ay isang malaking bagay. Bagamat nagretiro si Denton, nagkaroon siya ng malaking impluensya sa martial arts at mundo ng negosyo. Naglakad-lakad si Denton at naupo sa isang upuan sa ilalim ng payong. Pagkatapos, may dalawang maid na nakasuot ng itim na damit at April na may dalang mga tray ng pagkain at inilagay ito sa mesa sa harap ni Denton. Ang almusal ni Denton ay binubuo ng isang mangkok ng sopas, isang plato ng mani, at pinatuyong labanos. Napakasimpleng almusal na walang sinuman ang makapaniwala na ito ay isang pagkain nakakainin ng isang tycoon na tulad ni Denton. Kahit na dating ambisyosa at walang awa na lalaki si Denton, mas pinili niyang kumain ng simpleng almusal matapos maging isang mayamang tycoon para ipaalala sa sarili ang kanyang pinagmulan. Inilagay ni Denton ang sakle sa gilid ng mesa bago kinuha ang kanyang kutsara para kumuha ng mani at tuyong labanos at inubos ang kanyang sabaw. Siya ay ngumunguya at lumunok ng dahan-dahan, ninanamnam ang kanyang almusal na parabang siya ay may masaganang, marangyang pagkain. Isang matandang nasa edad 50, na nakasuot ng itim na terno, ang dumiretsyo sa Denton ng mga sandaling iyon at magalang na ibinalita sa kanya, Sir, nandito si Mr. Emerson Palmer. Hinihintay kanya sa reception room ng villa. Tumawa si Denton habang kinakain ang kanyang mani. Bueno, tiyak na narito ang matandang ito dahil tinanggihan ng aking pinakamamahal na apo, si Claire, ang kanyang mahal na apo, si Benjamin. Kaya, dumating siya para magreklamo. Sabay tawa ng matandang nakasut. Normal lang na hindi magkasundo ang mga kabataan. Masyadong nag-alala si Mr. Emerson sa kanilang mga gawain. Aalis ako pagkatapos ng almusal ko. Maghintay siya sandali, sagot ni Denton at nagpatuloy sa pagkain ng kanyang almusal. Ang matandang nakaitim na suit ay si Stephen Knight, at siya ang kasambahay ni Denton. Yes, sir, magalang na sagot ni Stephen bago tumabi habang hinihintay na matapos ang almusal ni Denton. Dumampot ng napkin si Denton at pinunasan ang labi pagkatapos niyang kumain. Pagkatapos, dalawang katulong ang naglinis ng mesa. Kinuha ni Denton ang kanyang saklay, tumayo, at sinabihan si Stephen, Stephen, alis na tayo. Yes, sir, sagot ni Stephen bago sumunod kay Denton at sa dalawa. Mga bodyguard. Si Mr. Emerson ay nakaupo sa sofa at umiinom ng tsaa sa marangyang bilya. Sa kabilang banda, same time na tumayo si Cooper. Ang gilid. Emerson, bakit mo ako binisita ngayon? Namiss mo ba ako? Narinig ni Emerson ang malalim na boses na nagmumula sa gate at tumangala. Nakita niyang nakadapa si Denton na may hawak na tungkod. Si Emerson ay kilala rin bilang G. Emerson Palmer sinimulan niya ang kanyang karera sa parehong oras bilang Denton, at nagkaroon sila ng malalim. Pagkakaibigan. Dahil dito, isinaayos nila na magpakasal sina Claire at Benjamin. Ibinaba ni Emerson ang tasa ng tsaa sa kanyang kamay at tumingin kay Denton, Oo, nandito ako dahil miss na kita. Pwede mo akong bisitahin anytime. Lagi kang welcome dito. Tumawa si Denton at umupo sa sofa. Agad namang naghanda si Stephen ng isang tasa ng kape para kay Denton at inilagay ito sa mesang nasa harapan niya. Pagkatapos, nilagyan niya muli ng tsa ang tasa ni Emerson. Binati ni na Denton at Emerson ang isa't isa na parang matandang magkaibigan at nagchat sa loob ng labing limang minuto bago tinanong ni Denton, Emerson, mayroon ka bang ibang agenda para pumunta dito? Hindi naniniwala si Denton na bumisita si Emerson ng walang dahilan. Pareho silang mga tycoon sa Oakhaven. Sa makatuwid, hindi nila kailangang kumilos ng paimbabaw sa isa't isa. Bukod dito, madalas silang nagkikita para sa isang laro ng mga baraha sa ilang mga high-end na club. Maliban kung ito ay isang bagay na pangunahin, walang bagay na hindi nila maaaring pag-usapan ng komportable sa isa't isa. Dapat ay may mahalagang bagay na gustong talakayin ni Emerson kay Denton. Hindi niya sana bibisitahin si Denton kung hindi. Magiging honest ako simula nung nagtanong ka. Hindi nagpatalo si Emerson at kinuha ang kanyang mobile phone mula sa kanyang bulsa bago nag-click sa screen ng ilang beses. Pagkatapos, iniabot niya ang telepono kay Denton at nagpatuloy, Denton, pakitingnan ang mga larawan at video na ito. Kinuha ni Denton ang telepono at gulat na tiningnan ito. Larawan iyon ni na Claire at Jeric na naghahalikan sa kotse. pinadaus ni Denton ang kanyang daliri sa screen ng telepono at nakita ang isa pang matalik na larawan ni Claire na nakahawak sa braso ni Jeric. Pagkatapos, pinanood niya ang isang video na naghahalikan sila sa kotse. Si Benjamin, na nakatanggap ng mga larawan at video na iyon mula kay Marco, ay ipinadala ito sa kanyang lolo, si Emerson. Pagkatapos panuurin ang maikling clip, ibinalik ni Denton ang telepono kay Emerson at mahinahong nagtanong, Emerson, saan mo nakuha ang mga larawan at video na ito? Kahit galit na galit si Denton sa kanyang nakita ay nanatiling walang ekspresyon ang kanyang mukha. Naranasan na niya ang lahat ng uri ng hamon dahil sa kanyang ambisyon at karanasan sa martial arts world. Dapat alam mo na may nararamdaman si Benjamin kay Claire. Kinuha niya ang mga larawan at video na ito noong naghihintay siya sa kanya sa paradahan ng kotse, paliwanag ni Emerson. Sino itong lalaking kasama ni Claire? Tanong ni Denton na nakakunot ang nuo. Ang kanyang pangalan ay Jeric Agosta. Isang estudyante ng Oak Haven University. Apo mo rin siya, boyfriend ni Christine. Ibinunyag ni Emerson ang mahalagang balita ng hindi kumukumot. Pakasalan mo si Claire, hindi ko napigil ang manlaki ni Denton ang kanyang mga mata sa gulat. Emerson, dahil inayos na natin si Benjamin na huwag payagan si Claire na ipagpatuloy ang gusto niya. Si Jeric Agosta naman, siguradong hindi ko siya bibitawan kung boyfriend niya talaga si Christine. Kung gayon, ipaubaya ko na sa iyo ang bagay na ito. Gayunpaman, kailangan nating gumawa ng isang bagay tungkol kay Silmore sa lalong madaling panahon upang maiwasan siya. Mula sa pananakit kay Claire at Christine, nakangiting tugon ni Emerson, na iniisip na mas mabuti kung mabilis na maalis ni Denton si Jerick. Emerson, dalhin mo si Benjamin dito ngayong gabi. Personal kong itatanong si Jerick Agosta, at kapag nalaman kong may intensyon siyang saktan si na Claire at Christine, babawiin ko ang kanyang mga braso at binti at pahihirapan siya ng mas masahol pa sa kamatayan, nakipag-usap si Denton K. Kapangyarihan. Lumiwanag sa tuwa ang mukha ni Emerson nang bumangon siya at ipinakita ang kanyang pagpapahalaga, kung gayon, muli akong sasama kay Benjamin ngayong gabi at panuulin kung paano mo parusahan si Jerick. Pagkaalis ni Emerson kasama si Cooper habang nakakaramdam ng kasiyahan, hindi na nagawa ni Denton na nakaupo sa sofa sa sala. Kabanata 80. Sa Villa 1 ng Palazzo. Namilog ang mga talukap ni Jeric, at nagkontrata ang kanyang mga pupil ng tatawagan na sana niya si Christine. Nakita ni Jeric sina Emerson at Denton sa reception room ng Villa ng Pamilya Carter sa pamamagitan ng kanyang God's Eye. Jeric overhead ang intensyon ni Denton na tanungin siya ngayong gabi. Matapos pagmasdan ang lahat ng malinaw, nawala ang eksena sa isang iglap. Hindi inaasahan ni Jeric na kukunan siya ng video ni Marco sa ilalim ng utos ni Benjamin, para magamit niya ang kanyang lolo para harapin siya. Gamit ang kanyang God's Eye, nagawang malaman ni Jeric kung sino ang nag-record ng video sa pamamagitan ng pagtunto nito pabalik sa pinagmulan. Si Benjamin ay gumawa ng isang napakatalino na hakbang upang gamitin ng kanyang lolo para gulo kay Jeric. Kung ordinaryong tao lang si Jeric, namatay na sana siya nang hindi alam ang dahilan. Gayunpaman, si Jeric, na nagtataglay ng mata ng Diyos na nagpapahintulot sa kanya na makakita sa lahat ng uri ng mga pukona, ay hindi pangkaraniwan. Ang kanyang kakayahan ay nagbigay daan sa kanya upang makapaghanda at makabuo ng mga plano upang maiwasan ang anumang hindi inaasahang sakuna sa hinaharap. Naisip niyang madidismaya ang pamilya Palmer dahil hindi nila ito makikitang mapaparusahan ngayong gabi. Pagkatapos, tinawagan ni Jeric si Christine. Pinaandar ni Claire ang kanyang pulang Ferrari at bumalik sa bilya ng pamilya Carter, na maliwanag na naiilawan sa gabi. Matapos ay parada ang kanyang sasakyan sa garahe, bumaba siya sa kotse at nakita si Stephen sa gate ng garahe. Lumapit si Claire at tumingin kay Stephen. Hinihintay mo ba ako, Mr. Knight? Tumango si Stephen at sumagot, Mr. Gusto kang makita ni Denton. Hinahanap ako ng lolo ko. Natarante si Claire, nagtataka kung bakit gustong makita siya ng kanyang lolo. Naisumat na niya ang buwanang ulat sa pananalapi ng New Haven Commercial Plaza dalawang araw na ang nakakaraan sa kanyang lolo. Sa makatuwid, hindi niya maisip kung para saan pa siya gustong makilala ng kanyang lolo. Mr. Knight, pakisabi sa akin kung bakit ako hinahanap ni lolo, nakangiting tanong ni Claire kay Stephen. Gayunpaman, nagatubili si Stephen na sabihin sa kanya ang mga detalye at simpleng sumagot, Claire, hindi ko masabi sa iyo. Malalaman mo pagdating mo doon. Maipapayo ko lang sa iyo na huwag magsabi ng hindi kailangan kapag nakilala mo si Mr. Denton, at subukang huwag siyang masaktan. Hindi direktang sinabi ni Stephen kay Claire na hindi na niya sasabihin kahit na marami pa itong tanong sa kanya. Alam ni Claire na si Stephen ay isang tapat na Mayor Domo na susundin ang utos ng kanyang lolo nang hindi nabubulok ang mga butil. Gayunpaman, kung hindi sinabi ng kanyang lolo kay Stephen na ilihim ito, sasabihin ni Stephen kay Claire ang lahat ng nalalaman niya. Siya ay isang napakabait at mabait na Mayor Domo. Bilang resulta, naniwala si Claire na gustong makita siya ng kanyang lolo para sa isang napakahalagang bagay. Hindi napigilan ni Claire ang bahagyang pagkabalisa habang sinusundan niya si Stephen sa sala ng marangyang bilya. Pagpasok pa lang niya sa kwarto ay naramdaman niyang may mali. Ang kapaligiran at eksena sa harap niya ay hindi katulad ng karaniwan. May 30 hanggang 4 na ang taas at malalakas na lalaki na nakasuot ng itim na nakapila sa magkabilang gilid ng maluwag na sala. Nagbigay sila ng isang nakakatusok na malamig na aura, at ang kanilang mga titig ay nakakaakit. Lahat sila ay may dalang palakol sa kanilang baywang, na nagmistulang mga tagapagpatupad sa ilalim ng maliwanag na silid. Sa pagdaan ni Claire sa dalawang hanay ng matipunong lalaking nakaitim, nanlamig ang kanyang gulugod. Tapos, may nakita siyang ilang tao na nakaupo sa sofa sa sala. Si Denton ay mukhang marangal sa kanyang puting suit habang sina Christopher at Miranda ay nakasuot ng itim na suit at isang blue ladies office attire, ayon sa pagkakasunod. Napakunot ang noo niya sa disgusto ng lumingon siya sa ibang tao sa kwarto. Sila ay si Benjamin, ang kanyang ama, si Wallace, at ang kanyang lolo, si Emerson. Mahuhulaan sana ni Claire kung bakit gustong makipagkita sa kanya ng kanyang lolo matapos makita ang dosenang malalakas na lalaki na may dalang palakol. Denton. Tiyak na nagayos ng ganoong kalaking set dahil sa pamilyang Palmer, at naniwala si Claire na ito ay kamag-anak nila ni Jerick sa paglalagay ng palabas sa underground parking lot noong nakaraang araw. Matapos malaman ng tungkol sa insidente, alam ni Claire na isusumbong ito ni Benjamin sa kanyang pamilya. Lolo, tatay, nanay. Binati ni Claire ang mga miyembro ng kanyang pamilya na nasa sofa, hindi pinapansin ang mga miyembro ng pamilya Palmer. Lalong nagiging walang galang ka, kumento ni Denton nang mapansin niyang nabasto si Claire sa pamilya Palmer. Mr. Emerson, Wallace, kasalanan ko ang lahat ng hindi ko siya tinuruan ng mabuti. Mangyaring huwag masaktan, humingi ng tawad si Christopher kina Emerson at Wallace. Hinaway-kaway ni Emerson ang kanyang kamay at sumagot, hindi na mahalaga, Christopher. Hindi ko siya sinisisi dahil bata pa siya. Nabalitaan ko na may boyfriend ka kamakailan. Ang kanyang pangalan ay Jeric Agosta, tama ba ako? Tanong ni Denton kay Claire naisip ni Claire na tama siya tungkol sa pag-uulat ng pamilya Palmer sa kanyang relasyon kay Jeric sa kanyang lolo. Gayunpaman, walang pakialam si Claire sa reklamo ng pamilya Palmer. Tama na 'yan. Si Jeric ang bago kong boyfriend, sagot ni Claire. Claire, tawagan mo si Jeric at hilingin sa kanya na makipagkita sa akin ngayon. Mabangis na tiningnan ni Denton si Claire at nagutos. Natigilan si Claire at sa wakas ay naunawaan na ng kanyang lolo ang lahat ng malalakas na lalaki na iyon ay nasa sala dahil gusto niyang harapin si Jeric. Agad siyang tumutol sa kanyang lolo, lolo, hindi ko siya tatawagan. Nangako ka na magkakaroon ako ng boyfriend sa loob ng dalawang taon, at kailangan ko pa ring pakasalan si Benjamin. Gayunpaman, kung magtatrabaho ako sa negosyo ng aming pamilya at makagawa ng mga resulta na lampa sa iyong inaasahan sa loob ng dalawang taon, tatanggalin mo ang kasal, at malaya akong magpakasal sa sino mang gusto ko. Hindi ba, Lolo? Ganito ang pangako ni Denton sa kanyang apo. Gayunpaman, tumanggi siyang umatras. Pwede kang magka-boyfriend sa dalawang taon na ito, pero ang boyfriend mo ngayon ay pinsan mo, boyfriend ni Christine. Labis kong hinahamak ang mga gaaman na katulad niya. Higit pa rito, karapat dapat siyang mamatay dahil sa niloloko niya ang damdamin ng apoko. Malakas at mabangis na nagsalita si Denton, na nagdulot ng takot sa puso ng lahat. Namutla ang mukha ni Claire dahil nakalimutan niyang ang akala ng lahat ay si Jeric ang nobyo ni Christine. Wala siyang ideya kung ano ang dapat niyang gawin upang malutas ang problemang nasa harap niya.